Hi mga momshies! Ayan, for today's video, tayo po ay pupunta ngayon sa merkado o sa palengke. Ayan, dahil nautusan po tayo ni Brenda na mamili ng mga ibibigay niya para sa kanyang pinsan na yumao. Ngayon po ay kukuha na tayo ng isang sakong bigas or 25 kilos of rice. Ayan, na maaring magamit sa lamay ng kanyang pinsan na si Kuya Jonathan. Yan, kaya naman po ay nandito na tayo sa grocery store kung saan mamimili naman tayo ng mga kape, no, na para po dun sa mga magiging bisita o makikiramay para po sa burol ng kanyang pinsan. So diyan nakita po natin yung mga ibang varieties ng mga coffee na pwede nating mabili. Kaya naman kahit nasa malayong lugar si Brenda ay hindi pa rin siya nakalimot na tulungan ang kanyang mga mahal sa buhay, higit lalo po yung mga kapamilya ng yumaon niyang pinsan na si Jonathan. So ayan, samahan niyo po ako na mamili ng mga pagkain para po sa burol o lamay ng kanyang pinsan. At ilan nga sa mga common na kailangan, no, sa mga pangunahing pangangailangan para sa burol, nandiyan yung mga biskwit din, asukal, bumili tayo, no? Kasi sabi ni Mama Sita, baka may gusto rin ng black coffee lang at ayaw ng 3-in-1. So at least meron tayong option. Namili rin tayo ng iba't ibang mga biskwit. Inasorted na rin natin yan para na sa ganon yung ilang mga bisita mula sa malalayong lugar din, no, ay meron tayong maiahain para sa kanila o may maibigay tayo. Ito rin yung mga kandila. So ito na yung napili ko, yung mga pinaka mahaba at malalaking kandila para na sa ganon overnight siya, mabilis siyang mapapalita, ay matagal siyang mauubos, no? Depende yan sa kandila kasi may mga kandila talaga na hindi siya agad-agad nalulusaw. Ayan, at meron din tayo mga candies, no, para sa mga magpupuyat. Ayan. Inasorted na rin natin yan para iba-ibang klase. Marami silang pagpipilian. So, good for, kung ako nagkakamali, 9 days ang pagkakasabi sa akin sa burol na gagawin o yung lamay bago siya mailibing. Ayan, may mga mani din tayo dyan na inilagay. So, mangilan-ngilan. At syempre, yung mga paper plate para na sa ganun, hindi na rin mapagod, no, ang pamilya sa paghuhugas. So, naghanap na rin tayo ng mga paper plate at saka kutsara na disposable. Ayan. Para na sa ganun, kompleto na rin sila ng magagamit. Sabi kasi ni Mama Sita, para na sa ganun, hindi na sila pabalik-balik. Pero kahit paano, meron na silang pang stock para sa ilang araw na lamay na mangyayari. So, instead na juice na ano, yung nasa box ba, ito yung napili natin, yung powder juice na lang. Kasi, isang timplahan sa pitcher, no, marami na rin na magkukonsume, marami na rin na makakainom at makakatikim. So ayan na, magbabayad na tayo sa counter na ating mga pinamili. Ito yung mga inutos nila Mama Sita at ni Brenda sa akin. Pati na rin ang sliced bread. Ayan, kukuha na rin tayo. Maraming stock ng pagkain na pwede nilang ma-offer para sa makikirami at magiging bisita ng pamilya. Ayan, so habang nagbabayad tayo ngayon sa counter ay yung mga yung mga cups, wala kasi na raw silang available. So titingin tayo dun sa ibang tindahan. Ayan, so siguro itong mga napamili na ito ay aabot ng 4 hanggang 5 araw na stock para sa burol ng kanyang pinsan. At ngayon nga ay habang namimili ako ng mga gagamitin ay hindi ko maiwasan na maalala ang lahat ng mga nangyari nung nawala ang mama ko. Pero dahil din sa tulong ng aking mga kaibigan at kapamilya, sa ngayon ay unti-unti na rin akong nakaka-recover sa pagkawala ng aking mama. Bagamat namimiss ko siya, no, hinahanap-hanap ko pa rin siya, higit lalo yung kanyang mga ngiti at tawa, ay hindi ko maiwasang isipin siya at alalahanin siya pag may mga ganitong nababalitaan na mga pangyayari, no, o may mga ganitong sitwasyon sa buhay ng aking mga kaibigan o kapamilya. Kaya sana
nabigyan din natin ng halaga yung bawat oras at araw na kapiling natin ng mga mahal natin sa buhay. Kasi hindi natin Andiyan na po. masasabi Dumating na po yung kung hanggang minsan. kailan Ayun. na lamang tayo dito sa mundo. Bangka, andiyan na siya. I-treasure natin, iparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal, kung gaano Wait sila lang, kahalaga sa ano. atin. Muli, sa Pamilya de Leon, kami po ay lubos na nakikiramay sa inyong lahat.